What's up mga ka-Rice? This is Papa Sep TV and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-loan kay Lazada. Si Lazada Pass Cash Credit or Pass Cash Loan. So, ang loan niya guys is up to 80,000 pesos. So, subukan natin. Yun yung pa-loan ni Lazada na Christmas loan na tinatawag. So, syempre guys, bagong lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, nandito na nga tayo sa cellphone natin guys. At syempre, i-click lang natin dyan si Lazada. So, click natin si Lazada guys. At naglo-loading na si Lazada. At mapupunta tayo dito guys sa dashboard ni Lazada. So, click lang natin dyan guys yung account sa baba. Yan. So, turo na lang natin ang arrow. Yan, si account. At may kita dito guys is swipe pataas nyo lang at makikita nyo dyan yung yung wallet, So, yung Lazada wallet, So, after nyan is click nyo lang, guys, yung Pass Cash Credit, So, yung may 80,000 pesos, So, turo na lang din natin ang arrow natin, yan. So, after nyan is click lang natin to guys, yung circle sa gilid, So, after nyan maklik yung circle sa gilid is click naman natin yung activate now, So, click natin yung activate now. At ayun na nga, guys. So, naglo-loading na siya. Antayin lang natin. At dito nga, guys, ang sabi is congratulations, So, ang credit limit natin, guys, is 4,000 pesos. Siguro, guys, ito yung binibigay ni Lazada sa mga first time na naglo-loan sa kanya, So, ito yung, first loan natin kay Lazada, So, click proceed to activate natin, guys. Yan, yung, click lang natin yan. At after nyan, guys, sisihingi si Lazada ng OTP PIN or 6-digit, number para ma-verify, So, after nyan is take a selfie lang tayo. Clicking selfie. So, after mag-selfie, guys, is niloloading na siya. We are estimating now, sabi dito. So, antayin lang natin. So, dito nga guys nakalagay, So, nagulat ako kasi biglang 8,000, So, kanina kasi 4,000, So, ang 2 months niya daw guys na babayaran every month is 4,480 yung monthly amortization niya, Kapag 2 months yung babayaran nyo guys. Kapag 3 months naman is 3,146.67 per month yung monthly amortization natin, So, medyo malaki-laki na din yung interest, Kapag mga ganitong pashkas guys is isipin nyo na is mas malaki yung interest niya, So, click lang natin guys yung loan purpose natin. So, dito nga sa purpose guys is ang pinili ko dito is yung working capital, So, pandagdag puhunan, yun yung pinili natin. And after nyan guys is yung pinili ko nga dito na term is yung 3 months, Kasi medyo mabigat yung 2 months guys, hindi natin kaya. Pero kapag maliit yung duration ng hulog mo is mas maliit yung interest. Kapag mahaba is mas mataas yung interest ng ng loan nyo. So, yun lang guys, ganun nakadali. At kapag na-check nyo na yan sa gilid is click withdraw nyo lang. At mapupunta na kayo sa madedirect na yung pera na iniloan nyo sa Lazada wallet at pwede nyo yan i-transfer sa PAYMAYA or sa GCASH. At yun lang guys, So, kung nagustuhan nyo itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.